Hello, good good afternoon to everybody. For today's video ay mag-unbox tayo ng something for yun, pinadala lang para may magagamit in the future. Hindi, need ko kasi ito kasi nasira yung aking connector. Kaya ayun, mag-unbox tayo guys. Today is December 2. Kahapon pala is birthday ng aking bunsong kapatid na nasa heaven na. Rest in peace. And yun, yung bunso namin na kapatid. Tomorrow naman is birthday ng papa ko, December 3. So lalabas ako mamaya, bibili lang ng flower, para tomorrow dadalhin sa cemetery. So yun, and then papahirap naman yun. Kung pipa ko para dito sa lalamunan, and Sintrum. Hindi pa sponsor guys. Yun, from LVC. Hindi rin Courier. Courier. Ayun. Connector lang to. Walang B8. Thank you Lord. Dumating na rin. Ano pa ako makapunta? Basic. And yung aking healthcare card. Sponsored by sa aking manugang. Asawa ng aking anak yun. This is ayan, connector ko for my microphone again, pero this time parang matibay to kasi hindi siya makapal yung niya, unlike before parang siya lang, yung manipis. Para dito yan.
Yun. Ayun. Tapos ito, connect mo sa sound card. Ayan, may connector na bago. Thank you so much sa nagpadala. Thank you. And yan. Mali yung so ayun, yun lang po ang aking in-unbox. Sana please like and subscribe my channel. Subscribe nyo to. And sana paki-like and don't skip the ads please. At recommend nyo naman ako sa mga kakilala nyo to subscribe my channel also. Kasi nangangailangan po ako ng subscriber na 1,000 and 4,000 watch hour. So panatagnan yung aking watch hour, pero hindi pa lang yung subscriber ko dahil hindi naman po ako nag-upload palagi. Oo. Pag hindi na po ako na medyo na okay na lahat, so makakapag-upload na ako. Thank you and please follow my YouTube channel and then sa Facebook ko rin, Arabella Pelera. And then yun, and sana doon sa mga nagko-comment, kung kayo lahat, thank you so much, and sa lahat ng mga nag-subscribe and nag-views ng aking mga videos, maraming salamat po sa inyong lahat. Lalo na doon sa ano ng video ko, yung sa mama ko, umabot na kami ng 51k sa mga nag-views doon. Maraming salamat sa inyo po lahat. Thank you so much. At sa mga lahat ng magsusubscribe, maraming salamat po sa inyo. At sa mga nag-subscribe na rin po, thank you so much. Ayun, special mention po kay Julie, yun, sa kaibigan ko. Thank you, Jules. Thank you so much. And sa lahat kasi yun, kasamahan ko si Julie sa isang yung sinasalihan namin na app. So thank you, Jules. And yeah, subscribe din niyo po yung Prado Vlogs kasi meron po siyang YouTube channel din. And yun, maraming salamat po sa inyong lahat. And sana mapanood nyo lahat yung mga videos ko. I think umabot ako ng videos ko ng mga 33 videos. Meron lang akong isang na copyright, so I have to yun. Pero okay lang. Hindi naman sinasadya yun. So ayun, thank you so much, guys. At God bless you all. God bless us all. Maraming salamat sa inyo. This is Bella. Thank you, and thank you for subscribing my channel, and I love you all.